Asa na si Yogi eh? Yogi! Asa na ka Yogi? Arthritis ay. Yogi! Saan may suko man ito na kung pagpaniligo sa studio? Ano hindi? Oy! Oy naman! Alin! Laman mo naman nga ang kapikas, hindo ang kapikas. Ugaw! Ano naman eh? Saan naman tawanan mo eh? Angkat Olimpio, ito ulit rin oh. Oo, isa. Ugaw. Oo, ano naman eh? Mga kumpleto man ang sweldo si mga 1,000 bulan. Pinaghatan mo ang imulan. Ay, bakit? O muna, katunga Olimpio, katunga Hugaw, katunga kay Masildo. Oh, bigyan ito hakan. Sus. Ugaw? Ugaw, sige ka po. Saan ang tao niyo eh? Oh, Na, kuan ron, kining na mag-hire ka ron, kuan ka ng artist. mag-hire ng artist. Oo, artist, ka ng hawag kanta. Ako na lang. Ay, mag-hire po ta. Mag-hire po ta? Oo, mag-hire ta. Sige, kung may butang ako. Pagbutang dito sa main gate ito ka, sa entrance sila, Oh, wanted artist. wanted artist. Oh. Ano manginta mag-artist? Pwede mo mag-artist na oh. Ikaw ang inabot na ako, bakit? Ay, lagaw. Sige, mato na Oo, ako. ka nang ma-joker mo. Sige ka. Sige. Ako. A few moments later. Kumana! Mana? Oh, Sige, butang mo dito. wanted kamatis. Artist ang ingon. Ay, artist. Artist, oh. Kamatis. Ayaw nito anan eh. Woo! A few inches later. Kumana! Mana? Butang. Asa na mag-ibutan? Oh. Sa balay ni Kapitan. Sige. Ha? Sa balay ni Kapitan. Ano ito mo yung butang? Asa ba yung butang? Sa entrance ba? Ay, entrance ay. Saan ang gawanan eh? Kumana! Mana? Oh, Oh ya, butang na. butang na. Ang unsa? Wanted artista. Woo! Eh, pwede na lang. Sumunod pa ka sa na artist. Kamu sa yung artist? Sige, pinya. Sige, pag tiwasa hinlo kayo, magkuha sa tambal sa mga artist, gahak mo yung Arthritis ka? Oo. Oo, kasi tambal na. Tiwasin. Kasi ka na tiwasin. Tiwan. Wan, kanay dahon sa gaba-gaba po. Ayun ba? Ay, sige, tiwasan mo yung ladri. Okay. Sige. Luya yung amo eh, yung direktor na ako. Nga niya kung buhaton. Magpa-as it, dahil kung nga ako'y direktor. Para sa gawa ang sweldo. Yan, siya ko dahil. Oo ka, ito yung hindi ko. Ito yung trabaho, hindot niya yung buwan. Fights na siguro niya akong attire siguro. Hindi na ako ma-apply ani siguro mga artista. Singer pa yun. What the fuck? Uy! Sakto ha. Uy, nag-wanted artist diri oh. Tuktok ko na ako, bay. Ayo! Musulod ako, bay. Gwapuha diri, uy! Uy, nanay gina yung mga apply ba? Uy, dayon. Ali, Oh, sir, may yung unto, sir. may utupod. Sir, kanang... Sir, diri ba itong wanted og artist with singer? Oh, dili. Kanang kanan, sir ba? Mo apply yung tako, sir? Ma-apply ka, nanay ka. Talin. Singer with actor ko, sir? Bayo kayo. Mau na akong ipangita. Dali sa Kaskilibi, kitawagan sa ako to si Yogi. Yogi! Yogi! Karon, kaya pa man si Yogi, kinang hinlok pa man siguro to, wato kadong mo. Wansa, takagkuan, closing and personality. Ano closing with personality, sir? Kana kung one closing, personality ba? Kanang nakay kahawig ba? Ah! Base ng pleasing with personality na, sir? Mauna! Mauna, awag man day ka kayo ng English ay. Ay, tay sa day. Murang kag naikahawig nga singer ba? Da! Sure ka, sir? Kisa mo na siya, sir? Katong singer ba nga si Scorpion? Tag-scorpio na, sir. Dili scorpion. Maura na sila, basta na yun. Kaya sabi dito sa daw kadabi, kay quantic ang personality dito. Asa, sir? Asa, sir? Dito. Ah, ready, sir? Ready, sir? Oh, iya, sir. Takilid. Murang mag si Coco Martin ba talikod. Murang mag si Boom Navarro ba takilid balik, pikas. Murang mag si Gerald Anderson ba bangason kayo. Awat. Tubang na liot bang. Kanagyo, maragin si Binto ba Ang dami. Kinawayon man po din yung tahanan, eh. Sige na, kanta na naman mo. Kung sa'yo talent mo. No! God, please, no! No! Oh, sir. Dapat kanta din siya na naandam na ako, sir. Kato bitong sa idol mo na kanta, sir. Katong sa Scorpion. Chorus ang kasi ito, sir, ha? Kuros lang na dito, mayroong madali na Sige. Welcome to the Hotel of Kali!
Such a lovely place. Such a lovely place. Nindutag tingo ko ka na sa ano lang na? Tay, tagal yun. Unlimited sounds ni. Sige na. Ready na po sa ikaduhan mong kanta nga. Wako. Sige sila. 1, 2, 3. Huwag ka nang mawala. Ngayon dadalhin kita sa aming bahay. Di tayo mag-aaway. Alis tayo sa tunay na mundo. Yeah, boy! Awar-awar, galing na oy. 1 hour later. Yugi! Saan ang Yugi? Taman! Narap na eh. Bakit Nana kay artista? Na! Nagsuyo sa artista? Buyagan. Mo yung artista ninyo? Wala ba ka nang, kita gusto mo mong talent din niya. Pero parehas yung mga food ba? Kanta? Atong paborito mo. Kanta na ko! Oh. Kaya ganahan ako! Oh. Para mo tudyo siya, tudluan ako! Oh, tuloy na ako! Sige na kay. Sige na. Asan Rodrigo? Udra ka. Kulo sa Litso! Oh, sa dito. Litso! Punta na ako siya! Uy. Sir! Ano ba yun ha? Oh. Ano yun na tawag na? Kalamsik, ito ganda ako! Blak. Ang bango-bango! Ang bango-bango! Ang bango-bango ng bulaklak! Ang mga sir! Neto ba daw? Ano yun? Rodrigo, tuluan ta ka. Dili. Mali. Ikaw ang kanta? Oo, ako Eh, mo buwan! Sige mo kayo din! Ano? Tanawa ha? Ang bango-bango. Ang bango-bango. Ang bango-bango. Bulaklak. Sa kumakain. Okay, so mayong hapon sa mga katuto, no? So, kanin mga konti katuwaan lang ni wala niligi pahibalong nga, wala niligi pahatag nga lain mga pangunaw na. So, lingaw-lingaw lang niya mo. So, kung musulti mo. Ay! So mag-enjoy lang mo, alam mo pag kandiya ka na tawagan ng karingga. Enjoy lang tanaw. Okay, pagpalit mo pa na tambal sa panganiyo, ha? Sige, pa-shout out tayo kagangwa sa mga Gomez family. Gomez family, Latasa. Oh, isa? Gomez. Gomez og Latasa o estilo. Wala na. Gomez, Latasa, estilo. Shout out sa iyong tanan na. So, ikaw, pre. oo, dahil tama, kalimot ko. Nakinumdum na kaka ko, kinumdum ko. I-shout out din ako akong magulang, akong maigsoon. Nga, mga gwapo, di ba? Shout out tayo sa kong asawa nga murag dragon. Shout out ko sa mga asawa dyan, nga mga tigre. O kung asawa po na Zero the Zebra ipanganak, puti ugnaw itong liyog. Shout out sa inyo niya. And sa mga wapa nakasubscribe sa mong YouTube channel, no? So please, sa inyo, misin nyo, gamay na lang kurang sa mga ma-monetize namin. Di balik, pag kami, na may team paangat, na team payaman kami. Grupong palabong, ayan, no? Muli tawag sa grupong palabong. Sige mo na. Grupong palabong. So maulan to, no? So mayong hapon sa tanan. Ingat mo sa inyo ang sige buwan sa inyong tanan diya. Bye-bye and goodbye! Ako mga friends niya, i-subscribe na lang The Yogi Show. The Yogi Show niya, The Yogi Show. Kaya mga friends na ko, nakakailas ko sige, subscribe Okay, para malingaw ta. Ang space sa The Yogi Show kay THAYOGIA and SHOW, The Yogi Show. Okay. Show na? Show. Ano yung show? Show. Okay, so maraming salamat, no? Wala na. Wala na. So ako pa na pa shout out kay punta mo sa mga kaila sa kuha niya, sa mga kaila ni Parinti, magdiparin yun sa mga kaila. Shout out sa inyong tanan. So ingat na mo sa inyong pagbiyahe kung saan mo ron. Dagang salamat. Bye-bye.